gagawin akong DIY. Mamaya ko na lang papakita pag natapos. Ito, pangluto. Kasi walang kawayan dito. Kaya ito na lang gagawin ko. Lalagyanan ng tinapa. Ayan, lalagyan ng pagluluto ng tinapa. Yan. So mga araw, itatapos ako ng isa DIY para dun sa tinapa ang gagawin ko. Ayan. Tapos may isa. Ayan. Tapos na ito, nagawa ko ng isa na talagyan na ng pang-smoke sa tinapa. Ayan, gagawa ko ulit ng isa. So ito naman ulit. Ito binili ko ng $4.99 tapos binaklas ko, tapos ginawa ko na lang ng lagay ng tinapa. Subukan ko gumawa ng tinapa kasi nakakamiss na rin ng tinapa. Ayan, saglit lang. So mga araw, anong tawag dito, hindi kasi itong mga chopstick gagawin ko sana dito, lalagay yung chopstick, kaso hindi siya so titingin muna ako ulit ng iisipin ko kung paano ko gagawin ulit ng iba, kasi ito okay na to kinuha ko lang dyan. So ito yung gagawin ko na pangalawa kung paano ko lalagyan. Ayan. Sige mga araw, saglit lang at mag-iisip muna ako. Ayan mga araw, dito ko lang kinuha yung sa gagawin kong i-improvise ko na lang. Ito yung sandok. Ayan ipaglalagyan ko ng tinapa. Ayan. Yung mga araw, gagawa ko ng tinapa. Ito yung nahugasan ko na sa suka at saka asin. Nabili ko ito sa Walmart at ako'y gagawa ng tinapa. Ayan, galunggong na tinapa. Ayan mga at ilalagay ko na yung ito na yung
galunggong na nilinis ko. Malinis na. So, ito mga araw, malagyan pa ng iodized salt. Yan. Kunti lang. Para hindi siya maalat masyado. Ayan. So natapos ko nang lagyan ng asin yan mga araw. Asin lang. So ang ingredients ko is suka. Inugasan ko sa suka at saka asin. Binabad ko ng about 1 hour sa suka at asin. Ayan. So mga araw, nagpapakulo ako ng tubig para i-steam ko yung galunggong. Ayan. I-steam ko yung galunggong. So, siguro mga 15 minutes. 15 minutes ko siguro i-steam. Ayan. Ano na ako ng gawa na ako ng nagpapakulo na ako ng tubig. Saka yung paglalagyan ko. Ayan. So ayan, kumukulo na. Lagay ko yung galunggong. Tapos ibibenta ko. Magbebenta tayo ng galunggong na tinapa. Yan. Ito. So, yung oras is 5:38. 15 minutes. Kumukulo na. Ayan. So, 38. Meron pang 48. Meron pang ilang minuto pa. Magiging 5:53. Oh, so yan, 53 na. So, ay po. Mainit. 15 minutes na. Ayan. Ayan, Ayan. 15 minutes. Lalagay ko muna
dito, palalamigin. So ito mga araw, ito na yung last batch ni-steam ko at papatayin ko na. Ayan, tapos lalagay ko doon, palalamigin, and then mamaya pag malamig na saka ko ilalagay sa dun sa aking ayun dun sa aking grill. So ayan mga araw, uling na ako kasi unahin ko muna ito. May barbecue na liempo. Ayan. So ihaw ko muna to bago mamaya ko gawin yung yung aking tinapa. Ayan kaso medyo mainit. Anong oras na ba? 6:35 ng gabi. Ayan. Yan, nagbabaga na. Alas, dito nga pa ito na may ipot tawon. So ito mga araw, gagawin ko na ito sa grill ko. Ito yung tinapa, pauusmukan. Tapos ng
mga kahoy, ginampot ko lang to para pang-usok. So ayan mga araw, ito ayan, pausukan ko na yan. Tapos itong lalagyanan ko, ginawa ko na, improvise ko, kaso dalawa lang yung nagawa ko. Meron ako sa video yan, makikita nyo. So pagka in-upload ko, makikita nyo yan. Yan. Ito dalawa lang lalagyanan ko. So ito yung lalagyanan niya, ginawa ko yan ha. Ginawa ko yan, makikita nyo sa video yan. Yan. Tapos tatakpan ko na yan, umuusok na mga araw. Umuusok na, ayan o. Tapos isarado ko. Sarado lahat. Ayan. Ayan, nakita nyo araw, umuusok na. Siguro mga 30 minutes napausukan ko to. Tignan nyo. Ayan o. Diba? Yan. So ito, in-experience ko muna. Tinignan ko kung paano. At nag-experimento ko at okay naman. Tapos yung lalagyanan ng mahirap gawin. Walang kawayan dito, so nag-improvise lang ako. Pero kung marami sana akong ganun na lalagyanan, mas maganda. Diba? Tapos bibenta ko na yan. So after 20 minutes, pinapa na. Ayan, kulang pa ng pausok. 10 minutes pa. Itatabi ko to dito. Tingnan natin. Kunti pa. Tinapa kayo dyan, no? Bilhin na kayo ng tinapa. Sinong gustong bumili ng tinapa dyan? Ayan o. Wop. Yun. Tinapa. Motipa. Yan mga araw, tapos na oh. Mayroon akong 3 order. So maraming salamat at inyong nanonood. Yan. Salamat at sa mga nanonood. Yan. At aking tinapa. Thank you sa mga nag-subscribe. Thank you so much. Bye.